Welcome po sa aking first travel vlog ever. Dahil tuloy makasama ko. Sa Minnamurra Rainforest. Dano, mag-hi ka naman sa vlog ko, Dano. Dano. Mang June. Ya. Tommy Sputnik, kali na. Dano. Alin? Kilometers pa to. Dali, bakit tinawag na laurel ang daw ng laurel? Hindi ko na alam eh. Oo nga. Paki-comment lang po sa ano. Konting kaalaman lang. Ba Kuya Kim na Kuya Kim? Pero wala naman siyang alam. Meron naman kahit konti. Ang Minnamurra ay isang protected area, meaning bawal magkalat, bawal manira, bawal manguha ng mga halaman, bawal umihi. At ano ba? Basta kailangan lang gawin protektahan yung area na to para mapanatili yung ecosystem sa lugar na to. O diba Kuya Kim? O Mang June, hi ka naman Mang June. Ano, kaya pa? Abi, kaya pa? Kailangan no? Kailangan.
Ito ating paraan para makapag-buffet tayo mamayang gabi. Anong oras na? Kahit ba mahal, okay tayo? Kasi Sunday ngayon. Tapos dinner pa yun. Okay lang ba? Ha? So go pa rin? Pipili mo, magbayad ka ng mahal o mag-aantay ka ng 2 oras para magluto ng ulam at kanin. Ay, hindi kayo maluyon. Alin? Oh, pangatlo. Ay, may galit natin. Eh, ang galti mo lang, nakapaghintay pa yan. Ang tiyan ko, hindi na.
dyan po nagtatapos ang aming Minnamurra trip. Sana po nagustuhan ninyo. Paki-like, subscribe, and hit nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa aming mga new videos. Bye!